Back to my channel. Tayo gagawa ngayon ng mini fountain. Ito ay ginawa ko na 5 taon na nakalipas. Ito ay galing sa mga scrap. Ito ay lumang paso. Paso, PVC na binyak, at ito ay paso. Ngayon gagawa tayo ng mas maliit dito. Mini fountain. Halina! Halina't manood, makinig sa kwento ni Maestro Dos tungkol sa kasaysayan, kultura at marami pang iba. Alright, gagawa tayo ng fountain, mini fountain sa pamamagitan ng mga scrap. Ito yung pichel, nakalawangin. Lalagyan natin ng hose. Itong hose ay aking ipapasok dito para siyang i-connect sa pump. So kailangan mabutasan. Bubutasan natin. Butasan natin ang kabilang side. Alright. Bubutasan natin yan. Shoot ang hose. Hinila. Yan. Ito magsisilbing fountain. Dito kakapit ang submersible pump. Alright, may nakita akong brush sa stock room, saka pintura. Pipintahan natin ang pichel para maging maganda, no? Gamitin natin sa metal. Pwede na rin yan, ano? Gagawa tayo ng mini fountain. Lalagyan natin ng glitters ang ating pichel. Lalagyan natin ng glitters para siya ay maging makinang. Para maging makinang, lalagyan natin ng glitters. Okay. Yan. Yan, glitters. Lagyan natin ng glitters. Glitters. Alright, napintahan na natin ang ating kapitera. Yan, mamaya atin ang gagawin. Maghahanap lang tayo ng mga patapong bagay upang mabuo ang ating mini fountain. Okay, gagamitin natin itong container na ito na gamit sa water dispenser. Okay. Guhitan.
natin ito. Itong kapitera. Lagyan natin ng pandikit. No more nail. Tawag dito no more nail. Alright. Dikit. Yan. Para, loner yan, sir, isa. Tingnan mo yung ginagawa. Huwag mo lang. Hindi nga ako maano. Alisin niyo ang sound nito. Narrate niyo na lang. Ako na ho, videographer ng... Okay. Tapos na ang ating fountain. Meron tayong isda. Ito ay galing sa scrap. Scrap. Nasaan na isma? Scrap. Okay. Kung nagustuhan nyo aking video, mag-subscribe at marami pa akong ipakikita sa inyo. Salamat po!